Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon, mukbang daw kami ng isda na lapu-lapu, no? Order namin. No? At, burn na tayo. Thanks God for this morning. Yeah. Diba? Good afternoon dyan. Ngayon ka lang gising, ha? Ano nangyari sa'yo? Naginip ako na madaling araw. Ay, what? Sa'yo to. Ampas ka, ampas. Aba, hampas, hampas. Oh, wow. Tingnan mo guys, oh. Oh. Oh my gosh, no? Ang sarap. Bakit? Ayun. Mm. Ang mahal ng isda ngayon. Ito yung, ito? 150 ito eh. Ano, 1,500. Ito na. So, ang akong tubig. Wala na tayong mga baso-baso tubig eh. Tapos na. Kamot eh. Kinamot guys kasi lang kamay na. Tayo nito mag-stop. Sino order sa'yo ng steak ko? Saan? Marami akong, may ano pala ako, guys, tripod camera. Camera tripod pala. Ito yung gamit ko ngayon. At kung sino pong gusto mag-order, PM lang po kayo. Dito po ako sa, at pwede ko lang din i-cargo, no? No, gorto daw. Ano to? Sasawa na? Pinagpate? Hindi siya pinagpate. Alam to, tahin. Ate ng kasama ko, ayaw niya kumain ng kamot. Hindi ka mabuhi sa salita. Siya na lang nabilin ako. Magsaya ta. Siya na nabilin na ko nga. Kauban ako dali ba? Isa, itong ito mula na. Biyaan ako. Ulit na sila ang lugar. Ulit na to dahil na. Ano na sana ito, nag-blender nila ng ano, Yung ano mo. ng daming sili. Yung ano? Sus. Sinong gumawa nito? Dalas. Yung mga Jeep. Egyptian. Egyptian restaurant. Kaundan. Saan kayo nag-iingaw? Doon sa may puro sila eh. Nakita mo yun doon? Yung sila pinuntahan natin sa gilid? Yung may mga tinapay? Ito ang order. At Ay, yung magtabing dati. guys, kung gusto nyo mag-order ng camera tripod, PM lang kayo ha. Inbox lang kayo sa ano, sa akin. Mura lang. Kabayan price lang, di ba? Pag-uusap. Pag-usapan lang natin, ha? Ayoko na sabihin dito sa video ko kasi Parang mas mo. Uy, pa rin.
Lapit pala kain ko, sip lang ako ng ulo. Hmm. Mata lang. Hilig ka sa mata? Ay, mata. Ako din, lahat basta ulo. Buong ulo. Kung tosta talaga siya, be, walang maiwan dun. Ang hilig ko talaga. Ano pang hilig mo sa ulo ba? Wala. Hindi ko na kain ng mata. Hmm? Yung sip ko lang yung ulo. Yung mata. Medyo maalat yun. Basta. Hindi na marinig na sila. Kasi pag order ngayon, lutuin bukas. So, frozen siya. So, nag-absorb na yun siya. Pag kinabukasan, absorb na yun kasi no? Hindi pa siya kung hindi lang po siya sulog. Sa init ito itong balat dahil. Kain ko na lang. Kasi nakapag mo. Nakakaroon ng balat siya silang tulapo. Nakapang talaga silang tulapo. Ay, isda. Mamaya, punta na naman tayo sa ibang lugar. Mag-vlog tayo mamaya. Saka guys, parang may narinig ako guys na may total another lockdown na naman daw. Anong plano mo sa buhay dahil ganyan na ang sitwasyon natin? Trabaho o wala. Ha? Takot na ang hospital ng ganito. Hindi, dahil kasi uuwi ka dahil lalo malugutom pamilya mo kasi lalo wala na trabaho din doon. Kala mo parang mali lang yung pindas ko. No, okay na. Yung camera, kasi kagigising lang kasi to. Tulog ko yung mata ko. Ganda sa naging. Ay, hindi ko na ito. Bakit? Ano pa na pinapalagay ko? mo? Hmm? Makain. Hmm? Sabi nga na doon, pinagpinto ko na makain. Bakit? Dami mga superstitious belief. Bakit ba? Hmm? Busin natin yan. Huwag nang tira-tira. Ano ka ba? Bakit ba? Gabi. Paggabi. Isa, ano yung luto ba? Basta marunong maglagay ng toppings naman. Lalaki mo gusto. Hindi yan nakapag-aral ng HR. Kaya hindi ba naman nila yung sasawa nila kasi namin. Pag Pilipino pa to, oh, no? Ang galing, no? Asawa. Pero di, appreciate pa rin. Mahal na lang. Balag, mahal na siya. Ayaw mo ka? Tayo mo, kung sarap yun. Damo-damo yan. Anong tawag dyan to? Anong tawag dyan sa atin? Yung dami sa damuhan? Oo. Yung kain pala yun. Kala ko lang. Di, iba yung halaman. Pine tree. Diyan. But di ba may bulaklak man din na ganyan talaga. Pwede lang. Hindi mo kain. Hindi na tumataas ng mga. Ganyan lang. Pine tree na maliit. Meron ako. Jeff lang. Anong jelly?
okay guys, kung gusto niyo po mag-order ng tripod, no? Camera, meron po ako. Meron po akong online guys. Okay guys, yung tripod, maganda guys, ito yung ginamit ko ngayon. No? Actually, yan din ang ginagamit nila, di ba? Yun naman ginagamit vlog. ng vlogger. Save siya. Pero, ewan kung magkano sa Pinas guys, no? Magkano kaya sa Pinas? Tingnan ko pag umain. Yeah, search na lang. Bakit tingnan pa? Wala ko na. Tingnan mo ah. Yan. Magbili man din ako. Ano niya ba? Ito taon niya. Naku tayo. Anong klase? Ginawawa yung isda eh. Kinawawa. Kinawawa daw ang isda mo. Tama na. Ikaon ka. Saan? Alaw. Para kung ano. Sayang mo, tinanggal yung taba ba? Nilagyan nila ng ano. Oo, nilagyan lang nila. Dapat hindi nila tinanggal, no? Hiyaan na lang ang kukunin na lang yung bitupan, di ba? Hindi yun na yung masarap. Saan ang masarap din? Laman. Naman. Malakain naman yung mga tao dito sa isda eh. Ganito Papak pa yan. yan sila. Ganito lagi. Papak nga niya. Papak yan, tinapay lang yan. Ganyan na lang nila ang tinapay. Oh. Wala na ano. Pero yung iba, ano lang. Na, ganito lang, wala nang tinapay. Kinakain mo dito. Mag-try nila sa oven. Sarap sa mga. Sob lang yung isda, no? Kapal yung kaba eh. Gusto nyo na. At yan ko natin. Yan ko natin. Di, carrots. Kamatis sana, tsaka Ayan, kamatis ta. bawang. Sili ba? Bawang. Bawang, tsaka sili. Hindi, be. Yung green onions. Sarap po. Ano, pagalitan natin? Pagalitan natin. Naglaman ito. Puntahan natin mamaya. Sauce, iyan nyo sa manok. Hindi, mamaya. Puntahan natin mamaya, ano natin, Hindi mo natin suggest natin na hindi. Sabi niya, oy, makialam ba kayo sa ano namin ah? Tayo dito ng kasabihan ng karinderya tayo magmamit. Bakit ba? Sabihin ko dyan, to ano, ubus ko. Hindi na tayo maglalagay ng makeup. Wala na. Kakain. Wala na kayo mga gwapa. Ay, ang bulo. Mga gwapa, tingin ko. Di, mas sige kaon. Sige, masisutulok mo. Sige, tata. Sige, tutok. Sa ako dyan, grabe ito eh. Sa atong doon. Wala lang yun. Sabihin mo lang, upo sila hanggang magkaon. Adaha, di na mo kaon tayo, order na lang. Di na lang tawag sa imong ato. Saway, gini akong kauban. Wala niya, ikaw niya magluto. Ako mag-serve. Wow! Yaki, bawal mag-smile Ah, din. cheer up. Hindi. Bawal mag-smile. Ay, hindi pwede pang 30. Hindi man. Kay kuan man. Sila na mag-adjust, ipinay tayo. Sino ba? Ganyan naman talaga pinay magsalita eh. May smile na dala. Talaga? Chancing ba?
Yan, kailangan ba talaga yun? Oo nga eh. Baka ikaw bilhin na kasama ka na sa order. Sir, order, sir. Wow! Pinay ko pa. Tignan mo yung lutong Pinay. Wow! Tikman ang lutong Pinay. Masarap ang Pinay talaga. Tapos, Pinay is number 1. tapos lagyan lang yung scotch yung ulo mo. Huwag na kayong huwag na kayong mag-react dyan ha. Pinay is number 1, di ba? Pinay, una, Pilipino ang pinaka-number 1. Sa ibang lugar. Pero sa atin, kapag Pilipino, che! Diyan. Kung walang Yes. magkain doon, kami nung tayo sa labas. Oh. Abi. Eat all you can, sir. Eat all you can, sir. Paano may kinday-kinday ba? Wala tayong token. Day, ang linis ng ano mo. Pinakainan mo. Talaga, ako ang pinakadami ah. Gusto niyo. Siyempre, matataba yung biryani. Saan ka? Makita mo talaga, wala kang makita ng restaurant. Ano, mamaya, Mga restaurant dito, mga wala. legit. Ano gawa tayo? Isa-juice natin sa gusto. Sa kanilang pangalan, hindi naman tayo pwede. Tayo ang mag-manage, no? Eh di actually, yung nag-burger kami dati. Ako nagtinda nun eh. Diba? Ako nagluluto nun. Sa ano. Di pwede makapasok ng lalaki. For ladies lang. Ha? Ladies only. Mahinain ka mo. No, marami kasi kapag ako ang tindera, no? Ako ang tindera. Example. Madaldal ako eh. Oh, di ba? Maraming customer. To order. Halika, madam. Sa alidiwa, madam. Yalla, istibigyan ko ako. Ano bagada? Ano bilo? Bagada. Yan. Wow! Ang itim ng ulo mo. Kailangan talagang sunugin. Huwag na to, oh. Asa naman to imuhang tolyong day? Tuloy po kayo. Nireject niya pagkit na may malaking damhala. Na ano, Dalawang isda. oh, may nakasasda. Ngayon na nga lang na ano? Palagi naman tayo kumakain isda dito. Bagay, yung ganyan nakakain isda guys. Shout out pala sa mga viewers ko dyan. Salamat. At sana madagdagan mo. Kunti pa talaga, day. Ayaw ba talaga nila akong tulungan? Anong masasabi na lang Madali. Hindi naman kasi hindi ka paano sa mata. Hindi man lang na nagbago yung kanila medyo nakita. Diba naman yung ano ko, kanta-kanta, mukbang, ano yun? Manghilot. Kahit ano na lang, no? Pwede ba yun? Anong content natin dito? Baka doon ka na kumain na ganyan. Hindi na niya makita. Hello guys, tulog po yung mata niya. Diyos ko miyo. Wala yung mga trabaho. Kapon duty ako, tulog na tulog yan eh. Hindi niya alam ako, punta ako ng office. baliktad yung ano ko eh. Higaan mo. Bakit? Pag ganyan to, higa ako. Natulog ka dito kanina? Yeah. Bakit may unan? Pero una naman din na dyan matagal. Pag dito yung ulo ko, hindi ako makatulog. Pero pag dito yung ulo ko sa kahan, Ay, dapat binalik ka. tulog ako.
Yun yung si Satan. Ayan eh. Parang hindi na muklat yung mata pag nakatulog na ako. Pero pag ganito, hindi ako makatulog. Dalawang oras ako. Teka dahil, nakalimutan ko yung mga prayer dahil. Yeah. Music. Pakikuha, David. Meron na eh. Yung baso din. Lasing na ako. Na hindi naman ganyan. Hindi man yan, ano, wala man ang alcohol yan. Magbaso ka pa. Mukbang yan. Siyempre, wala. Nakalimutan mo cook eh. Pero inarte ka. Tapos ko talaga hulog ah. Hindi ko naman kaya. Hindi naman ako masahog talaga. Pero parang hindi ko na kaya mangyayaan ng isda. Bakit? Naumay ka? Malamig eh. Mahal natin. Gusto mo talaga kasi yung ano lang kayo. Ay, guys. Ah! Ice cream! Yes, chocolate. Tapos saan may kain na itong isda ka? Exo lang to dito no. Awan din yan. Unreal. Magkano? 11? Mahal pa rin. Mahal na naman. Ito pa lang sa piso. Piso. Pero parang ano, pag hindi mo iniisip yung piso guys, no? Dito na Saudi. Kasi 1 real dito. Ano, parang sabi mo, ah, mura lang yan, 1 real lang yan. Inalang mo lang, di mo iniisip na pag, ano na, 11 piso na pala yun, di ba? Hindi ko lang din. Talagang taxi. 13. Oh my God. Alam mo dahil pag tiko ko yung paa ko, hindi ko na maibalik. Tuloy. Bakit to? Wala ko ka. Wala ka, ganitong katawan ko lang siya. Wala, kagulang. Tigo lang. Grabe naman. Yes. Ba't kaya mga yung musik? Hati ko yan? Kasi may mga flavor yan eh. Puntang ko eh. Puntang mo eh. Kano isa? 6 real ah. 6 yan? Mapalipad eh. Ah. Pero ba't talaga Girlfriend mo yata yun niya. Pero 6 ba? Yeah. Tagal lang ganun siguro yun. Hindi na pag-upload. Ah, ganun nga. Kaya, ano yung intindihan? Nanood, nagtingin ba ka ng Facebook? Lalak ba yung vlogger na si Dita Pang? Bakit? Dinilit lang din yung ano pala tagal na. Tagal na pala siya na dinilit sa YouTube. Bakit? Dami siyang mga Hindi maganda?